Hello Soy, kumusta? And today ay papalitan na natin ng crankcase bolt si Raider FI. Pero hindi pa dumating yung nagdi-deliver. Baka maya-maya lang nandito na yon. Pero bago yon, ilagay muna natin yung mga side mirror natin kay Raider FI. Kasi napalitan ko na yung clutch lever ko, pwede na siyang lagyan ng side mirror. So ang gagamitin kong mga mirror mount, ito. Ayan guys. Ito yung mga mirror clamp ko. So nabili ko lang to sa sa Lazada, 150 pesos yata yung price. Pero matagal na to. Hindi ko kasi mailagay kasi yung CRG lever ko iba yung niya, clamp. Iba yung clamp niya. Hindi na natin gagamitin yung mga kabilang side. Ayan. Ang isa ring problema dito guys, kaya hindi ko sila mailagay dati. Hindi sila kasya. Ayan. Hindi sila kasya sa mga wala ng pwesto. So ngayon, tatanggalin natin itong clamp ng Brembo. Ayan, sakripisyo na natin yung yung logo kahit na medyo masakit. Kailangan natin ng side mirror eh. Ayan. So, tanggalin na natin. Ganda pa naman ng logo nito. Ganyan talaga, kailangan magsakripisyo. Tapos itong TWM. Oh. So ngayon guys, pwede na nating ilagay itong mga side mirror. So tatanggalin lang tanggalin natin yung mga adapter. Tapos install natin dito. So ayan guys, ano sa tingin nyo? Bagay ba yung side mirror ngayon? Ayan. Try din natin yung mga chrome stem na pang card type na side mirror. Kaso hinihintay ko pang dumating yung mga M8 na side mirror clamp ko. Kasi itong mga side mirror clamp na to is M10. So yung mga chrome stem na pang card type na side mirror, M8 yung thread nun. Wala akong mahanap na adapter para doon. So habang wala yon, yan lang muna. Bagay naman eh. Shoutout muna kay Ralph Sarmiento, Albi Bartolome, Ron J. Malanum, Dolph Andrew at Gian Nicolas. Ayan. Ito yung mga crankcase bolts ko. CNC sila. Wala silang packaging. Ayan. Per piece ko silang binili kasi walang mabilhan na isang set na CNC bolts para sa crankcase natin. Tapos sinukat ko pa yung mga stock size. Tapos ito yung mga size. 6x30, 12 pieces. 6x40, 7 pieces. 6x20, 5 pieces. 6x75, 2 pieces. Tapos 6x15, 1 piece. So bali 27 pieces lang yun guys. Kasi yung mga nakatago, meron pang dalawa dito sa ilalim ng chain cover. Hindi ko na sinama. So ito yung mga CNC bolts. Ayan. So ang price nito iba-iba, depende sa haba. Ang alam ko ito may 100 plus na isa sa mga mahaba. Tapos yung mga maiksi 55, 65 mga ganyan. So guys, ito yung mga binili kong bolts, dalawang 6x90. So ito yung dalawang puputulin. Tapos limang 6x20. Ayan, ito yon 6x20. Tapos isang 6x15. Pero yung stock bolt natin is 6x12 lang. So pwede na to. Mas okay yung sobra kesa maiksi. Tapos pitong 6x40. Ito
Ito. Tapos, nagka-problema ako dito sa 6x30 kasi naubusan sila ng 6x31. Ayan, 5 piraso na lang yung 6x30 nila. So, ang ginawa ko, bumili ako ng mas mahaba na 6x35. So, ang gagawin ko, puputulin ko na lang ng tig 5mm. Ito. Tapos guys, ang head is 8mm. Tapos, Allen wrench naman sa gitna. Ayan. So, ayan. Bali, pangalawang bili ko na to kasi yung una, binalik ko kasi mali yung mga size, maiksi. So, mas okay yung mahaba kaysa maiksi. Kasi kapag mahaba, pwedeng putulin. So, binalik ko. Ayan. Tinanggap naman, ano. So, ayan. So, nagbayad naman ako ng tama. Dapat tama rin yung makuha ko, diba? So, ayan guys. Tatanggalin muna natin ito. One. At ito. Ayan. So, ito yung 6x40. Ayan. Magkasing haba yung thread nila. Diba? Pwede siyang gamitan ng 8mm T-wrench. Pwede rin siyang gamitan ng Allen wrench. Matigas siya, ha. Ayos. Tapos guys, meron tayong tatlo dito. Ay. Yun, ganda. Okay. Dalawa sa ibaba. Yun. So, ayan guys. Tapos, mamaya na yung sa sprocket cover natin. Kasi dito ko ilalagay yung mga puputulin. So, sa kabila naman tayo ngayon. Ito yung sa clutch side natin. So, itong 5 to, itong sa oil filter, at itong 3 sa water pump natin is 6x20 yung size. Ayan, 1, 2, 3, 4, 5. Tapos, itong 10 dito sa gilid ng cover natin is 6x30. Tapos, itong maliit is 6x12. Pero pwede na yung 6x15. Tapos, itong dalawa sa water pump is 6x75. So, ito munang oil filter cover. Isa-isa lang para hindi tumulo yung langis, ano? Sakto. Sakto ulit. Tapos itong 3 sa water pump. So una natin ito. Itong sa taas. Tapos, itong drain bolt ng coolant natin. So, tutulo yung coolant niyan kapag binuksan natin to. Konti lang naman. Basta nakasara yung radiator cap.
Ayan. So, ibalik lang itong copper washer. Tapos, yung bolt. Ayun. So, punasan lang yung coolant. Hindi naman nakakasira ng pintura yung coolant. Tapos, itong bolt dito na may copper washer. So, ayun. Nabasa ko dati pang testo ng oil pressure. Ito yung stock bolt. Tapos, ito yung ipapalit natin. Ayan. Alanganin kasi. Ayan. Pero pwede naman. Ayun. Ngayon naman guys, ito naman yung mga kailangan putulin. Gagayahin lang natin itong stock bolt. Yan. So, konti lang naman yung puputulin dito. Na-try ko na rin silang ipasok guys kung pwede yung 35mm. Hindi sila pasok. Bago ko sila putulan, lalagyan ko sila ng nut para madaling mabuhay yung mga thread mamaya. Tapos ilabas lang natin yung nut para mabuhay yung thread. So ayan guys, naputol ko na lahat. Ngayon, install natin kung pumapasok. Una, itong sa mga water pump, yung mahaba. Ayun, pasok. Next, mando. Ayun. So, kapag hindi siya pumapasok, huwag mo siyang pilitin. Masira yung thread ng crankcase natin. Ayan. Sa mga nagpuputol lang yan. Pero mas okay pa rin kung bumili ka ng sakto. Sa akin, naubusan lang. Kaya, ito. Ngayon, ito na namang sa taas. Next. Etong dito. Yun. So ayan guys, binaklas ko muna yung side fairing natin kasi sa gabal. Tapos ito yung mga pinutol ko na. Ayan, pasok. At okay. Meron tayong dalawa dito. Baka di na makita. Ayan. Itong sa pinakababa, hindi nyo na makikita. Yeah. Pinakahuli sa side na to, itong sa likuran ng kickstart. Ayan. Ang dumi pala ng motor ko dito. Ayun. So ayan guys, ganda. Tapos guys, ito yung dalawa sa sprocket cover.
So ayan guys, natapos na natin na ilagay na lahat natin yung mga CNC bolts natin. At ano sa tingin nyo, bagay ba or hindi? I-comment nyo lang yan. At lahat ng suggestion nyo, babasahin ko yan guys. Bago ko tapusin yung video, syempre congrats nga pala dun sa CRG lever winner natin na si Mark Jerome Martinez from Laguna. So ngayon, meron tayong bagong pag-giveaway. Ngayon guys, ito yung papag-giveaway natin. Neuwatt Dan 24 flat seat pang Raider FI. Ayan. Brand new pa to guys. Hindi ko pa talaga masyadong ginamit. So ayan guys, para makasali, mag-subscribe lang kayo sa YouTube channel ko. Tapos i-on nyo yung notification bell. Tapos i-print screen. Tapos i-comment nyo yung photo sa Facebook page ko doon sa post ko tungkol sa vlog natin ngayon. Tapos comment kayo sa baba ng kahit ano. So ayan guys, good luck sa inyong lahat. Kita-kits sa susunod na vlog.